Habang siya ay naglalakad sa lugar na yon, ay parami rin ng parami ang mga bangkay na nakasabit sa bawat punong kanyang nadadaanan. Ang iba sa mga bangkay ng taong nakikita ni Roble ay naaagnas na ang karamihan, at ang iba naman ay putol ang ibang parte ng katawan. Meron ding mga bangkay na pinupuluputan na ng sapot ng mga gagambang singlaki ng isang pusa. Ilang minuto lang ang lumipas ay biglang napatigil si Roble dahil sa pagbaba ng ulap. Biglang napuno ng hamog ang paligid na halos hindi na niya masipat ang kanyang daraanan. Dahil sa biglang pangyayari, ay wala nang nagawa si Roble kung hindi ang huminto sa kanyang kinaroroonan. Nakikiramdam siya sa kanyang paligid sa anumang nilalang na maaaring sumugod sa kanya. Habang siya ay nakikiramdam sa paligid, ay siya namang pag-atras niya ng dahan-dahan. Nais niyang makalapit sa pader ng bangin upang kahit papaano'y meron siyang mahawakang solidong bagay. Sa bawat paglakad ni Roble papalapit sa pader, ay siya namang pagramdam niya ng kanyang mga inaapakang kakaiba. Napakalambot ng mga yon, at sa bawat pag-apak niya dito ay ang pagsingaw ng napakabahong amoy na maihahalin tulad mo sa isang bulok na karne. Nang marating na niya ang pader, ay siya namang pag-ungol ng isang nilalang na hindi na bago sa kanyang pandinig. Minsan na niyang narinig ang ungol na yon sa bawat paggamit niya ng batong bigay sa kanya ng demonyo. Lumipas ang ilang minuto at tuluyan na ngang nawala ang makapal na hamog sa paligid. Kasabay ng paglisan ng mga ulap, ay ang pagbungad kay Roble ng hindi mabilang na kaluluwa na naglalakad sa berdeng usok ng lugar. Malapurgatorio na ang paningin dito ni Roble sa kadahilanang hindi na normal ang dumi ng kaluluwang naroon. Sa dulo ng daanan ay doon niya nasipat ang isang napakalaking alupihan na merong kasamang mga maranhig. Doon din ay nasipat ni Roble ang isang datu ng mga maranhig na merong kasakasamang alagang nilalang. Pero sa pagkakataong ito, ay dalawa na ang alaga nitong sumusunod sa kanya. Ang isa sa mga alaga ng datu ay isang taong natatakpan ng benda ang ulo na merong nakatarak na mga bakal. Tagos sa bungo ang mga yon, kaya nakapagtataka talaga kung papaano ito nabuhay. Dahil sa mga nakita ni Roble, ay wala na siyang ibang ginawa kung hindi ang harapin ang mga maranhig. Habang siya ay naglalakad sa bangin na napakaraming kaluluwang naglalakad, ay siya namang pag-usal niya ng proteksyon para sa kanyang sarili. Ilang minuto lang ang lumipas, ay napansin ni Roble ang pagkasilaw ng mga maranhig na nasa kanyang harapan. Animoy isa siyang nilalang na nagliliwanag dahil sa mga usal na kanyang binibitawan. Paglapit na paglapit niya sa mga ito, bigla niyang itinaas ang kanyang kalis na siyang hudyat ng kanyang pagsugod. Pagtaas na pagtaas ni Roble ng kanyang kalis, ay siya namang paglabas ng espiritu nito sa aktwal na mundo. Kahit napakaraming peligro ang maaaring mangyari kay Roble, dahil sa pagtawag niya sa espiritu ng kalis, ay wala siyang pakialam dahil sa nais niya lamang mailigtas ang kanyang mga maestro. Roble! Roble! Wika ni Ragot sa isipan ni Roble. Ragot? Ikaw ba yan? Oo, Roble, ako to. Huwag kang mag-alala.
Sinusubaybayan namin ang kilos mo. Ang dulong hawakan ng kalis ay pwede mong lagyan ng mutyang ibinigay ko sa iyo. Gamitin mo ng maigi yan, Roble, at mag-iingat ka sa liyab ng kalis. Hindi kanyang kikilalanin bilang tagapangalaga dahil sa ako ang nagmamay-ari ng mutyang hawak mo. Hayaan mo ang liyab ng apoy na nanggagaling sa kalis na mawala bago mo ito gamitin. Sa oras na maglaho ang apoy ng kalis, ay doon mo makikita ang bago mong taglay na abilidad. Sagot naman ni Ragot. Matapos nilang makapag-usap, ay bigla niyang sinunod ang nais nito. Ang nais niya sanang tawagin noong mga oras na yon ay ang Garuda upang makasama niya ito sa digmaan. Minsan na din kasing nabanggit ng Garuda kay Roble na maaari niya itong tawagin sa oras ng pakikipaglaban. Ayon kasi kay Mina na ang Garuda ay maaaring mapasunod at maging kaisa sa labanan sa sino mang taong merong hawak ng kalis. Pagsugod ng espiritong tagapagbantay ng kalis ay siya namang pagpulasan ng mga maranhig na naroon. Merong ibang maranhig na nadantayan nito na siyang agara naman nilang ikinamatay. Kahit ang napakalaking alupihan ay mabilisang humukay sa ilalim ng lupa, makatakas lamang sa espiritu ng kalis. Ilang minuto lang ang pagitan ng paglitaw ng kalis na yon sa aktwal na mundo na siyang labis na nakakabahala para sa kaligtasan ni Roble. Dahil sa napansin ni Robleng umiiwas lamang ang mga maranhig, ay pinili niya na munang pabalikin ang espiritu ng kalis. Pagod ka na ba? Nagsasayang ka lang ng lakas mo, iho. Wika ng dato ng mga maranhig. Matapos nitong magsalita, ay agad namang binuksan nito ang bendang nakabalot sa taong sumusunod sa kanya. Pagtanggal ng benda, ay doon lumaki ang mga mata ni Roble dahil sa kanyang mga nakita. Animoy hindi tao ang nilalang na sumusunod dito, bagkus ay isang demonyo. Kaya ito binalot ng benda at tinarakan ng bakal sa ulo upang hindi malaglag ang laylay na panga nito. Napakalaki ng panga ng nilalang na yon na halos hindi na ito kasukat ng panga ng tao. Pagpasok ng dato dito ay siya namang paglisik ng mga mata nito. Ang dating kulay itim na mata ng nilalang na yon ay biglang naging kulay pula dahil sa pagsanib dito ng dato ng mga maranhig. Habang unti-unting nagbabago ang nilalang sa kanyang harapan, ay hindi pa rin nawawala ang apoy ng kalis na hawak niya. Ilang minuto pa ang lumipas at tuluyan nang nawala ang apoy na nanggagaling sa kalis. Agad namang sinipat ni Roble ang kanyang gamit upang tingnan kung ano ang nangyayari dito. Nang masipat ni Roble ang kalis, ay halos hindi siya makapaniwala sa kanyang mga nasilayan. Animoy ang kalis na hawak niya ay isang nagbabagang tipak ng bato dahil sa pagbago ng kaanyuan nito. Ang pandigmang kaanyuan ng kalis ay nababase sa hinahangad ng nagmamay-ari dito. Sa ngayon, Roble, ay ang ninanais ng iyong puso ay ang pagkawasak ng iyong mga kaaway, kaya nabuo ang sandatang yan. Mag-iingat ka, Roble, dahil sa wala kaming maibibigay sa iyong tulong. Wika ni Magus sa kanyang isipan. Hindi na muna ito pinagbigyan ng atensyon ni Roble sa kadahilan ng papasugod na ang mga maranhig na nasa kanyang harapan. Nakakaramdam na din siya ng mga pagyanig sa lupa na siyang senyales ng pag-ahon ng alupihan. Paglapit ng mga maranhig
ay siya rin namang pagsugod ni Roble. Gamit-gamit lamang ang kanyang kalis ay walang awa niyang pinagpapapatay ang mga ito. Di na maaaring gumamit pa ng espiritual na lakas si Roble sa kadahilanang nais niyang ituon lahat ng kanyang wisyo sa pisikal na kumbate. Ang mga maranhig na patuloy na sumusugod kay Roble ay tila ba binibigyan ng oras ang kanilang dato na makapagpalit ito ng anyo. Hindi pa kasi ito nakikitaan ng paggalaw ni Roble magmula noong pumasok ito sa kanyang alaga. Ang nilalang na pinasukan naman ng dato ay nakatayo lamang na animoy wala itong buhay. Sa bawat pagtama ng kalis sa mga ordinaryong maranhig ay siya ring pagliyab ng mga katawan nito. Di na yon nakakapag-anyong uod pa dahil sa lakas ng kalis. Agnas lahat ang mga maranhig na tinatamaan nito na siyang dahilan upang katakutan ito ng mga maranhig na naroon sa labanan. Nang mapansin ni Roble ang pag-ilag ng mga maranhig sa kanya, ay dahan-dahan na itong lumapit sa kinaroroonan ng dato. Ilang minuto pa ang lumipas ay biglang umakyat ang isa pa nitong alaga at sumuka ng mga dugong merong malalaking uod sa bunganga ng nilalang na pinasukan ng dato. Bigla namang napatigil si Roble sa kanyang paglalakad dahil sa kanyang nasilayan. Matapos ang mga pangyayaring yon ay kisap mata lang ang pagitan nang biglang gumalaw ang dato ng mga maranhig. Ibang-iba na ito sa dati niyang katayuan at talaga namang nakakapangilabot ang itsura nito ayon kay Roble. Paglalarawan ni Roble sa nilalang na yon ay meron itong mga butong nagsiuslian sa buo niyang katawan. Naglalaway din ito ng napakabahong likido na halos walang tigil. Nagsisiumbukan din ang mga kalamnan nito sa kanyang kulay berdeng balat. Habang patuloy na nakatitig dito si Roble, ay siya namang pagyuko ng nilalang na yon. Animoy nagbibigay ito ng galang sa kanya. Hanggang sa bigla itong tumalon ng napakabilis. Di na nagawa pang mailagan ito ni Roble dahil sa binaba niya ang kanyang depensa noong nakatingin siya dito. Animoy hindi niya inaasahan ang bilis ng nilalang na yon dahil sa kalakihan nito. Pagtama ng dato kay Roble ay siya namang pagtilapon niya sa pader ng bangin. Halos tumagos sa katawan ni Roble ang mga batong naroon. Kung walang proteksyon si Roble sa kanyang katawan, ay siguradong nasawi na siya sa pag-ataking ginawa ng dato. Pag-atake ng dato ng pangalawang beses, ay matagumpay naman itong nailagan ni Roble. Di na siya maaaring magpatama sa pag-atake ng dato dahil maaari niya na itong ikamatay. Mahusay at nailagan mo ang aking pag-atake. Mahusay, mahusay. Umilag ka lang ng umilag dahil pahihirapang kita ng husto. Hinding-hindi ko makakalimutan ang ginawa mo sa aking pang-iinsulto. Wika ng dato. Habang naglalakad ang dato papalapit sa kanyang kinaroroonan, ay siya namang pag-atras niya upang makagawa ng malaking agwat ng espasyo para sa pag-atake ng dato. Nang napansin ni Roble ang pagyuko ng dato, ay siya rin namang paghanda nito sa kanyang posisyon. Nang ramdam ni Robleng papasugod na ang datong yon, ay bigla siyang tumakbo upang hindi siya nito masundan. Pagtalo ng dato ay siya namang pag-ilag dito ni Roble at pagsugod. Pagkakataon niya kasi itong makitila ng buhay sa oras na nagawa na ng dato ang kanyang pag-atake.
paglapit ni Roble sa kinaroroonan ng dato, ay agad naman itong nagpakawala ng pamako upang maparalisa ang datong kanyang kalaban. Pagbagsak ng mga espiritual na pamako sa kaanyuan ng matutulis na bato, ay siya namang pagsigaw ng dato sa kanyang kinaroroonan. Kahit anong lakas ng kanyang pagpupumiglas, ay hindi pa rin ito nakakawala sa kadahilanang nakabaon na ang pamako sa kanyang mga kalamnan. Pamako lang palang solusyon sa lakas mo eh! Pinagod mo pa ako! Wika ni Roble. Nang akmang papalapit na si Roble sa kinaroroonan ng dato, ay siya namang paglitaw ng alupihang napakalaki. Bumubuluwak-buluwak pa ang likidong apoy sa bunganga nito nang lumitaw yon sa harapan ni Roble. Patuloy lang sa pag-ungol ang alupihan na tila ba naninindak ito. Ang buong katawan ng alupihang kaharap ni Roble ay halos bitak-bitak na dahil sa nagbabaga nitong katawan. Nang makita ng alupihan ang datong hindi makaalis sa kanyang kinaroroonan, ay agad din naman itong sumugod kay Roble. Inatake siya nito ng inatake gamit-gamit ang matutulis nitong mga galamay. Sa bawat pagtusok ng alupihan ng kanyang galamay, ay siya namang pagputol dito ni Roble. Hanggang sa naubos na ang mga galamay nito na siyang naging sanhi upang hindi na ito makagalaw. Pilit pa ring nakikipaglaban ang alupihang yon na tila ba kamatayan lamang ang magpapatigil dito. Ay, kawawang nilalang. Hindi ko lubos sukat akalaing ikaw na sinasandigan ko noong mga panahong maranhig pa ko, ay siya ding kikitilang ko ng buhay sa mga oras na ito. Maraming salamat sa pagtulong mo sa akin noon. Ikaw ngayon ay malaya na. Wika dito ni Roble habang dahan-dahan siyang lumalapit. Nang makalapit na siya sa alupihan, ay agad din naman niyang itinarak ang nagbabagang kalis niya sa ulo nito. Kasabay ng pagtarak ni Roble ay ang pag-agnas ng nilalang na yon. Matapos ang mga pangyayaring yan, ay agad din namang tinungo ni Roble ang kinaroroonan ng dato. Habang siya ay naglalakad, ramdam ni Roble ang pagpupumiglas ng dato sa kanyang kinahihigaan. Huwag ka nang mag-aksaya ng lakas, demonyo. Hindi mo kayang tanggalin ang pamakong binitawan ko sa'yo. Sa Garuda na ang lihim na karunungang yan. Kaya baliwala ang lahat ng gawin mo. Wika dito ni Roble. Tanging pag-angil lang naman ang naisagot ng dato dahil sa hirap na ito sa kanyang katayuan. Sa bawat pagpumiglas niya sa kanyang pagkakahiga, ay siya namang paglamon sa kanya ng lupa. Nang tuluyan ng makalapit dito si Roble, ay agad naman niya itong kinitila ng buhay. Di na siya nagsayang pa ng oras dahil sa marami pa siyang kailangang gawin bago sumapit ang umaga. Ang mga maranhig na nanonood sa lugar ay hindi na nagtangkapang lumapit kay Roble dahil alam ng mga ito kung gaano kadelikado ang kalis. Matapos mapatay ni Roble ang dato, ay nagpatuloy na siya sa kanyang paglalakad patungo sa pugad ng mga maranhig. Habang siya ay nasa bangin, patuloy pa rin ang pagsunod sa kanya ng mga maranhig. Di na ito sinayangan pa ng lakas ni Roble dahil alam niya sa kanyang sarili na hindi mangangahas na lumapit ang mga ito sa kanyang kinaroroonan. Nang madapo na siya sa dulong parte ng bangin, ay doon bumungad sa kanya ang 3 matatandang babae na kakaiba ang itsura. Paglalarawan ni Roble sa mga matatanda, ay nakasuot ito ng mahabang kasuotan
na sayad na sa lupa. Meron din itong tig-iisang tungkod na kasing itim na ng uling. Ang nakakapagtaka lamang sa mga matatandang yon ay meron itong malalaking insektong nasa kanilang balikat. Pararaanin niyo ako o papatayin ko kayong tatlo? Bungad na tanong dito ni Roble. Wag naman, Ginoo. Wala naman kaming ginagawang masama. Makakadaan ka na. Wika ng isa sa mga matatanda. Nang marinig ito ni Roble, ay hindi siya kumbinsido sa sinabi nito. Napansin niya kasi ang isang matandang babae na pasimpleng ngumingisi habang nagsasalita ang isa niyang kasama. Pero kahit ganon ang nasa isipan ni Roble, ay pinili niya pa ring sundin ang sinabi ng matanda. Dahan-dahan siyang dumaan sa mga ito habang nakikiramdam. Paglagpas niya sa kinaroroonan ng mga matandang yun, ay siya namang pagsugod ng isa sa mga ito. Agad hinawakan ni Roble ang leeg ng matandang yun habang umaapoy sa galit. Walang sabi-sabi ay agad niyang hinampas sa lupa ang ulo nito na siyang naging sanhi upang matanggal ang mahabang kasuotan nito. Doon ay tumambad kay Roble ang totoong kaanyuan ng tatlong matandang yun. Kaya pala nakasuot ito ng mahabang talukbong dahil sa kalahati ng katawan nito ay sa pawikan. Nakakalutang ang mga ito sa ere na siyang labis na ikinagulat ni Roble. Yun din kasi ang unang pagkakataong makakita si Roble ng ganoong klase ng nilalang. Pagtingin niya sa kanyang nadakip na matanda, ay laking gulat na lamang niya nang bigla itong naging isang usok. Aray! Masakit yun, ha? Wala ka bang galang siya nagmamagandang loob sa'yo? Galit na tanong dito ng matanda. Nagmamagandang loob? Meron bang demonyong nagmamagandang loob, ha? Galit na tanong naman dito ni Roble. Dahil sa kapangahasan ng mga nilalang na yon, ay hindi na nakapagpigil si Roble. Agad niyang sinugod ang mga ito nang hindi na nag-iisip. Kaya ang nangyari ay hindi niya naunawaan ang abilidad ng mga nilalang na kanyang kalaban. Paglapit niya sa mga ito ay biglang binalot siya ng kadiliman na halos wala na siyang makitang bagay sa paligid. Masyado mo ata kaming minamaliit, manlalakbay. Huwag kang mag-alala dahil ihahatid ka na namin sa kabilang buhay. Wika ng matanda. Sa pagpapatuloy ng kwento, ay ang pagkawala ni Roble sa mga ilusyong ginawa ng kanyang kalaban. Okay, pahabol lang to ng episode na maranhig. Pero ang susunod natin na lapag ay tungkol naman sa kwento ni Lolo Mac. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.